What's up mga padyak, meron tayong package ngayon na i-unbox lang natin. Unboxing video lang tayo ngayon. Kasi meron dumating na package. Nakalagay dito from Celeste Cycles. Hindi ko sigurado kung ano nasa loob. Kaya yan lang yung gagawin sa video na to. Unboxan lang natin to. Kung mamayiwa ko yung laman. Ano kaya to? Ay na! Okay. Una ay plastic ng Bianchi. Siguro ito yung pinaglagay ng plastic nung bago ito dineliver. O para lang pang tapos baba. Pero Bianchi pa din yan. Ito yung pinadala sa akin ng Celeste Cycles. Pinadala na ako ng Supakas na grips. Nice, ganda nito. Ha. Papunta ko na yung grip sa bike ko. Kakabit ko dun sa MTB ko. Sakto-sakto yung kulay. Bagay na bagay. And then, padala din sila ng gulong. Bagong gulong. Yung brand is V-Tire Co. Yung V-Tires, ewan ko kung ito din yung V-Tire. V-Rubber sa motor. Pero ito yung isa sa mga brand na kinikerry ng Celeste. V-Tire Co. Papatesting nila sa akin gamitin yung rail na tubeless ready. Ayos. Tubeless ready, skin wool yung kulay. Astig to. Tapos hindi sobrang aggressive ng knobs kaya all around magamit ko to. So yun lang. Tires and grips. Supakas na grips. Hindi ako nakain yung bar tape. Ba't pala may ng bar tape para sa CX ko. Pero anyways, pakita ko lang sa inyo yung grips. Muna. Ito yung grips. Neon siya, malambot. Sa neon siya parang kulay gummy bears, ganong style. Black on din. Tapos di mo na kailangan ng bar end cap or bar end plug kasi yan, solid na siya dito sa isang side. So yun, ayos. Neon blue clear. Supakas. Makateam din tayo ng pang bike na medyo pang yayamanin. Kasi ito, isa to sa mga high-end brand, Supakas. Kilalang kilala sa grips, sa tapes, sa bar tapes, sa bike. Yun yung sa Supakas. Sarap. Dito pa lang. Nice. Ito yung tires. Hindi masyadong knobby. Skin wall sa gilid. Pero may texture yung pagkaka-skin wall niya. Dual control compound. 120 TPI. Tubeless ready. 650 grams lang isa. 29 by 2.25 yung lapad. Ito, gamitin ko to do sa MTB ko. I-tubeless ko na setup yon. Pag nilagay ko na to, nice. Ganda. Premium yung dating. Kaya lang tong mga to, hindi ko pa to makakabit sa bike ko kasi wala pa dito yung bike ko. Yung bike ko, andun pa din kina Sir Carlo. Iniwan ko muna dun kasi kay Sir Carlo ako nakisabay para makasali ako dun sa bike event dun sa Lamesa. Gabi na nakauwi, iniwan ko muna dun. Sabi ko, kunin ko na lang pag makukuha ko na. So, andun pa yun. Hindi ko pa nakakuha. Pag nakuha ko yun, kakabit ko na yung mga to. Ito, tsaka to, setup natin ng tubeless yun. Gawa ko rin ng video yung pag-setup ng tubeless. Dati kasi ayaw ko pa na gumawa ng parang tubeless video kasi nga, wala pa akong tire na pang tubeless na gusto kong gamitin ng pang matagalan na. Kasi nanginaya ko sa sealant kung hindi pa naman yung gagamitin ng tires Eto, kinabit ko to, ito na gagamitin ko tires para dun kasi maganda naman yung yung thread pattern tapos skin wall na din kaya pasok sa forma. Tapos may napanood akong video sa Park Tool na sabi kapag daw tubeless ready yung tires tsaka yung rims, kahit daw hindi ka na gumamit ng compressor, wala kaming compressor. So magkakaalaman kung pwede nga ba talaga kahit wala ng compressor kasi yun daw yung parang ng tubeless ready na tires tsaka ng rims madali siyang mag-sit. Hindi mo na kailangan ng biglang buga ng biglang volume ng compressor. Kahit pa floor pump lang, kaya daw. Tetestingin natin yan. Gawa tayo ng video. Kompleto na ako. Meron na akong tape. Duct tape lang gagamitin ko. Meron na akong tubeless tire valve. Meron na akong sealant na stance. Kasi ito yung last piece ng puzzle. Itong V-Tire Co. Rail. Ito gagamitin natin doon sa tubeless ng setup. So yun lang, grips and tires. Quick shoutout lang sa Celeste Cycles. Salamat sa pagpadala ng mga to. Magagamit ko talaga to. Kung hindi nyo pala alam yung Celeste Cycles, last May 4 nagpunta kami dun sa opening ng branch ng Celeste Cycles Circulo Verde. Kung panoodin nyo na lang yun din yung vlog na ginawa ko, lalagay ko dito.
Yan, click nyo lang dyan. Celeste Cycles, sila yung may hawak ng mga high-end brands tulad ng Bianchi, Factor, ito V-Tire, Supakas, yan. Sila may hawak niyang mga to. Last year ko pa kasi nakausap yung Celeste Cycles eh. Gusto nga nila na mag-demo or mag-try ng mga bikes nila, especially yung mga Bianchi MTB, road bike, CX. Gusto nila ipatry sa akin yan. Dati pa. Kaya lang ang problema kasi dati, ang layo ng pagkukuhaan ako ng bike. Eh ang mangyayari kasi kapag ganun, kapag magde-demo ako ng bike mula sa kanila, gagawin ko lang, babike ko lang sana pa uwi. Kaya lang nakakatakot din kasi pag sobrang layo ng panggagalingan mo, si babike mo yung ganong klase ng bike, yung talagang high-end na bike. Parang masyadong tao attention, tao tingin, parang init sa mata, baka mamaya may humarang sa'yo, so pag solo ka lang. Yung kinakatakutan ko. Kaya sabi ko, sige po, gawin natin. Pero hindi ko lang po alam kung kailan ako makakakuha ng bike sa inyo. Alamin natin kung ano ba ang pakiramdam makagamit ng super bike or sobrang high-end na bike. Alam niyo naman yung mga bike na nagagamit ko, na-try ko, sobrang layo doon sa kung ano yung mga bikes na meron sa Celeste Cycles. Kaya yun yung sasabangan nyo dito sa channel. And also kasi Celeste Cycles nga pala, yung sa Circulo Verde, meron silang bike fitting studio doon. Nakausap ko din yung bike fitter nila. Sabi, ba-bike fit daw ako. So, magiging content din natin in the future yun. Yung tungkol sa pagpapa-bike fit. Kaya abangan nyo din yan. So yun lang, hanggang dito na lang muna yung video na to. So unboxing lang naman, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung pwede nyong expect na mga videos pa dito sa channel. Like, comment, and subscribe. Like kung nagustuhan nyo yung ganitong mga klase ng video. Comment kung may tanong kayo or kung ano yung content na parang excited kayo na makita in collaboration with Celeste Cycles. Para may idea din kami. Post nyo sa comment section sa baba. Kung may tanong kayo, request or suggestions, lagay nyo lang dyan. Subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe dahil marami pa tayong bike related videos na i-upload. Kita sa mga susunod pa na videos. Mata na sa daan. Ride safe mga kapadyak.